Nahihirapan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, and wala in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig na. Good morning, good morning mga kabalitaktakan. Isang araw na naman, isang Wednesday na naman. Nako, nakalahati na naman agad natin ang linggo at ang bawat umaga na magkakasama. Randy Guzman ang nag-iisang, ang liit-liit pero ang kulit-kulit at hindi mabubuo ang aking morning barkada kung wala ang gentle giant na si Charles Limon at ang ilaw ng kakulitan, Ma'am Sheki. Ayan, gising-gising, bangon-bangon na mga kabalitaktakan. Isa na namang araw na puno ng tawanan at talaka ng inyong aabangan ngayong umaga. Kaya naman tutok-tutok na dito sa Morning Barkada ang Dynamic Trio. Makakasama niyo, Charles Limon. Kompletong-kompleto ang Winner Wednesday with this amazing and dynamic trio. Sabi nga nila, you fall 7 times and you get up the 8th. Nako, grabe. Alam nyo ba, this day has been challenging so far. Alam nyo kung bakit siya challenging? Ang ginaw-ginaw kasi! Single ka lang eh. Sabi na naman itong dalawa. Again, good morning, good morning, good morning. Ang saya-saya, ang sarap-sarap bumangon for a reason and a purpose to live. At syempre, ang ilaw. Nakakulitan at kakwentuhan nyo pa rin, Ma'am Sheki, and certainly, scan nyo yung mga digiboxes nyo, hanapin at panoorin nyo kami at iba pang programa ng Regional News Group. When you just flip those channels, hanapin nyo lang kami. And reminder that some of the channels may vary on your location. Siyempre, abot natin ang parts ng La Union, Pangasinan, Pampanga, Ilocos Sur, Ilocos Norte, and others pa. So definitely scan those. And if you're using the free TV or smart TV or digiboxes, you just have to scan lang kasi minsan nga iba-iba talaga yan. Pero ang hindi mag-iiba is that we are being streamed live in our Facebook page, Regional News Group Luzon, and our YouTube channel, RNG Luzon. Yeah. And of course, sa TV, pag hinanap nyo kami, hanapin nyo ang nag-iisang Highland TV. Ay, of Yeah. course, yan. And syempre, don't forget to click like and ring the notification bell para talagang pagpasok pa lang namin ng umaga, andyan na, nag-update na kami sa inyo, di ba? Sana all. Ay, Para nag-update. Ano? At para naman maging updated sa ating mga kabalitaktakan sa ating lagay ng panahon, ating silipin ang lagay ng panahon ngayong February 16, 2022. Sa ating ulat panahon ngayong umaga, pumalo po sa 15 degrees Celsius ang pinakamababang temperaturang naitala dito sa Baguio City kaninang madaling araw, habang inaasahan naman na iinit ang temperatura mamayang 23.2 degrees Celsius. Ayun. So, ang araw ay sumikat kaninang 6:20 in the morning at inaasahan itong lulubog mamayang 6:01. Yun, may butal na isa. Parang yung pinapanood nating ano kanina, Ren, yung pinapanood nating auction kanina. Oo. They're raising it to $2 million. Oo. Ay, putal. Naiinis And 1 na yung cent. kalaban niya, Oo, 1 cent. 1 cent. Sabi, sige na nga, sa'yo na. Oo. Oh, and lipat naman tayo international news, mga kabalitaktakan. And would you know that Ontario, the largest province in Canada, is now gradually accelerating their plan to remove vaccination proof requirements and also making sure that some of the businesses will now lift pandemic-related capacity, while also in Alberta, Canada's western province, announced on Monday that it would no longer require school children to wear mask. Uy, buti Uy, naman. Kasi they're mas... taking it off. Oh yes, ay
Yung mask. Sorry. The worst of the Omicron variant-driven COVID-19 wave has passed, according to Ontario, Canada's most populated province, which reported coronavirus infections peaked last month, and new hospitalizations have been falling week after week. On January 31st, the province relaxed some capacity restrictions and had originally intended to phase out COVID-related restrictions between February 21 until March 14. And on March 1st, the so-called vaccine passport system will be phased out and capacity restrictions, including in restaurants and bars, will be lifted on Thursday. Businesses may choose to continue requiring such documentation and mask will be necessary according to the province. In addition, the province will begin permitting sporting events and entertainment venues to fill to 50%, malaki to of their capacity. And as of Monday then, students in Alberta will no longer be obliged to wear masks at school. The province also eliminated its vaccination passport system last week, as well as removing some capacity restriction for small venues. So lahat na tayo gradually, not just in local borders and international borders are now looking and devising ways for us to go back to our new normal. Yun, nakakamiss yung winter dyan. Pero pag ako, parang hindi ko kaya. Meron akong separation anxiety. Ganun ba yun? Parang na-attach na ako sa face mask. Yung feeling Diba? mo nakahubad Oo, ka, Oo, wala parang kang pag face lumabas mask. ka, True. tapos pag tingin mo sa bag mo, wala yung face mask. Parang, oh my God, Oo. kailangan kong bumalik. Diba? Masisita ako, di ba? True. Pero it is really good na ganun na nga. Nagbabalik na nga tayo sa normal. Parang dito sa Pilipinas, hindi ko pa makita Hindi pa na masyado. matatanggal yung face mask. Hindi pa. Wala pa, malayo. Mababawasan ng magaganda at gwapo. Kasi di ba? Ano ba yun? Face mask, Oo. face massology, Oo. something like that. Pero okay lang kasi kita naman ang aming mga lipstick. Lipstick Oo, talaga. tama. And alam nyo, magandang balita, nabasa ko dito, sabi, nakahanda na daw ang Department of Science and Technology, DOST, nako, na magbigay ng training at certification sa mahigit 210,000 na 210,000 members ng electoral boards o EBS na naglilingkod sa Automated Election System o AES para sa 2022 national elections. Nako, ang mga electoral boards na dating kilala bilang Board of Election Inspectors ay binubuo ng mga guro mula sa Department of Education na pinili batay sa pamantayan ng Commission on Elections o COMELEC. Sinabi ni Science Secretary Fortunato de la Peña na handa na silang ilunsad ang training at certification program para sa mga EB na magsisilbi sa pambansa at lokal na halalan Yan. ngayong Mayo sa oras na botohan. Ngayong Marso ngayon pa lang pala nila Yan. prepare, alright, para sa oras ng botohan sa Mayo. Ayan, so bago ang kanilang deployment, sa ngayong Mayo nga, sinabi ng DOST na dapat kumpletuhin ng mga EB ang kanilang serye ng mga programa sa pagsasanay kabilang ang DOST Certification Program. Ito ay Amended Automated Election Law o Republic Act 9369 ay nag-aatas sa DOST na pangasiwaan ang sertipikasyon ng mga miyembro ng EBS bilang mga taong may kakayahang at merong impormasyon sa teknolohiya na maaaring gumamit ng vote counting machine o VCM. Yan. Uy, maganda yun And again, we're capacitating anyone na gustong tumulong during the election with pure intention to make sure that the election would go smoothly for everyone. So tama naman, you started muna sa mga gagamit or mag-a-assist sa paggamit Mag-a-assist. doon, di ba? That's Tama. really good, no? And if we're going to invest on that also, invest on their welfare as well. Kasi Yes. aside Oo. from that, we have to make sure naman that they are properly compensated. And I know DOST, aside from reskilling these individuals, alam kong they will be individual that will benefit for that in a long term. Kasi syempre na-train na sila this time. Pwede ulit next year or the Yes. next 6 years. Next 6 Wow, years. gusto ko election every year. Oo, di ba? tama. And of course, Yeah. their safety. Oo. Kasi nakakatakot naman talaga na ikaw yung nagbabantay, di ba? May mga Oo. teachers doon sa amin, takot na sila. So, sino nang Oo magbibilang, din. sino magbabantay? Kaya okay din yung may ganyan silang training para sila lang din talaga ang nakakaalam ng
dapat gawin and hindi sila yung kung ano man may mga sul, yung mga ganon, hindi kasi Oo. maiiwasan yun. Yes, yes. Yun, sabi nga ni Attorney Roncal ng Comelec Cordillera, pinaghahandaan na din namin yan. Pero nako, Diyos ko, mahigpit po ang training ng mga teachers na to, no? Kasi by batch pala, Wow. kailangan may antigen test before and after nung training. So Nako. medyo mahigpit itong isasagawa ng DOST at saka Comelec ng mga training. Pero mga kabalitaktakan, speaking naman dito sa Baguio City, nako, may mga babayaran pa pala ang mga turista, mga estudyante. Alam niyo yon kung ano Nako, yon? oo. Sabi daw po nila, dapat na ding mag-contribute ang mga estudyante at mga turista dito po sa mga basurang na pro-produce ng Baguio City. Magbabayad ng karagdagang 10 to 20 pesos sa kanilang mga bayarin sa mga hotel ang mga bumibisita sa lungsod. Yes. Ayon sa mga opisyal, yan. Sa akadim naman, ang matrikula na sinisingil ng mga universidad ay maaari ring magsama ng 120 na sa taunang bayad para sa annual garbage fee ng bawat estudyante. Inirekomenda naman ng SLU Economics Professor na si Gladys Navarro na magkaroon ng minimal garbage fee para mabalanse ito sa Right. rami ng basura na kokolekta kada linggo sa pay-as-you-throw system. Yes, of course. Prinisenta ito ni Navarro noong Lunes at pinag-aaralan ngayon ng lokal na pamahalaan ng Baguio. Mahigit sa 170 million pesos per year ang nagagamit po ng pamahalang lungsod para maitapon ang basura ng syudad sa landfill ng Tarlac. Umaabot din sa 400 metric tons ng basura at 140 tons ng non-biodegradable waste ang trinatransport sa mga commercial landfill simula noong 2012 dahil sa pag-decommission ng kaisa-isa nitong open dump site sa Irisan. Nako, maganda to. Alam nyo, Sobra. isa pa dyan, kunyari yung gastos nga para sa mga basura natin. Ang maganda dyan, since meron naman ng budget, I hope and I pray, kasi may mga nakakausap ako ng mga street sweepers, Oo. and yung sa kanila medyo hindi din, for them, sana parang kulang ang compensation dahil Hindi nga, sapat. oo, hindi sapat dahil napakalawak naman talaga ng kanilang nililinisan. Everyday yan, and 'di ba oras-oras may nagkakalat. Alam niyo yung ganon. So, okay din siguro na at least may pangdagdag din kung sakali mang makita yun ng ating pamahalang lokal. May pangdagdag din sa benefits sa kanila, no? Right. Also, ang maganda din dyan is that we try to look into other technologies kanina in connection with DOST that we can probably devise a system na yung ibang garbage that are non-biodegradable, yung residuals na pwede pang i-recycle rather, like plastics and other, pwede natin siyang gawin, turn it into something more viable. Yes. Nakita ko in one of this clothing line na ang ginagawa nila is that they're recycling plastic and then nag-add sila ng specific fabric para tong fabric na to, Polymer, mga oo, ganon, mga para plastic. maging wearable siya. So, Oh. if DOST could sustain such and maging tayo, we have one goal into eliminating garbage talaga, na yung makukuha natin sa garbage tax, maybe 3% of that. If we can allot that to really make up of to something, di ba bakit hindi? Para hindi na natin siya Oo. i-travel Diba? dito, Oo. di ba? Oh, and with that, Yun. alam niyo sa binalita ko, dahil nabalitaan ko, ang Benguet pala, meron nagbigay ng ang DNR ng parang isang machine Oo. kung saan tinutunaw nila itong mga plastic. So kino-collect nila from mga municipalities, mga Oo. residents, nagtitrain sila ng tao. Tapos yung mga plastic na yon, parang alam niyo yon, may ginagawa sila. Tapos nagiging plastic chair Oh. na gusto nilang i-donate sa mga schools. Malaking tulong yun, Yes, ha? yes. 'Di ba? Sa recycling, alam niyo yun, magagamit natin imbis mapunta sa mga rivers, mauupuan ng mga estudyante. Yes Mm. naman. Kaya, Pero- oo. Yun. Pero issue ko lang kasi doble-doble. Yun lang. Yung binabayaran. Kasi nung nag-aaral ako, nagbabayad pa ako ng 20 pesos sa garbage fee doon sa rent ko sa Ay, bahay. at least Kung pala. dadagdagan pa yung bayarin sa matrikula, medyo
siguro pag-isipan muna natin, no, itong Oo. pagdadagdag para hindi naman doble-doble. O mamaya, speaking of double trouble, Char, ayan, mamaya pag-usapan po natin ang issue sa mga kababaihan ngayong Feb-ibig po kasi may mga iba't ibang mga isyong kinakaharap ang mga kababaihan kagaya po ng pananakit at violence sa mga kabataan. Yan, pag-usapan natin yan with Procor Deliera. Siyempre, hindi dapat lang tayo nananakit. Nagmamahal pa rin talaga tayo ngayong araw, buwan ng Feb-ibig. Kasi hindi pa natatapos ang ating proposal serye. Paano nga ba mag-propose sa iyong partner online? Kaya makikita natin yan. Kiligin muna tayo mamaya sa Piece of Sheki. And speaking of kilig, mamaya ikikwento ko ang love story at magpapakita kami ng konting pasilip. Pasilip sa nangyaring date doon po sa nanalo sa aming palaro, Valentine's Yan. promo or palaro dito po sa Morning Balitaktakan. Syempre, dyan sa Ibarin. And mamaya pag-uusapan natin sa Barangay Nyangay. Medyo ano naman tayo dito, dapat enjoy. Ano ang itlog na gusto mo? Anong itlog? Anong klase ng itlog ang mas gusto mo? Scrambled or boiled? Yan. Diba? Ay, Mamaya po Nagutom yan tuloy ako. sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Pauliniment, isang pahid ka lang. Masarap mangarap para sa iyong pamilya. Si Junior, magiging doktor. Si May, magiging engineer. At si Paolo, magiging sikat na chef. Di ba magandang makita mo silang lumaki? Ang kinabukasan nila, nagsisimula sa araw-araw mong pag-iingat. Magsuot ng helmet. Oras po natin, alas 7:07 na ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po. Welcome sa aking segment sa Tirada sa Umaga. Ngayong araw po
Feb-ibig ngayong buwan ng Pebrero, pero yung iba po mga kabalitaktakan nasasawi kung minsan sa pag-ibig dahil sa kanilang mga partner na kung minsan mapanakit po or may ginagawang masama sa kanilang mga asawa or sa kanilang mga girlfriend. Nako, mga kababaihan at mga kabataan, ating pakinggan po ngayon ito pong ulat mula po sa WCPD. Makakasama po natin si Police Major Marcy ng Police Regional Office Cordillera. Ito pong Women and Children Protection Desk. Ma'am, good morning po. Hello po, ma'am. Yan. Ayan, nasa linya na siya, Pero sige, mamaya kakausapin natin si ma'am, Kasi nga po, isa sa mga issue ngayon na kinakarap din ng ating mga kababaihan ay ito pong violence sa kanilang mga partner, mga abusive partner, at kung minsan po na humahantong po ito sa hindi magandang resulta ng kanilang mga relasyon. Ako, Feb-ibig pa naman, dapat po itong ating mga puso'y dapat alagaan at ang ating relasyon ay dapat magbunga imbes na sinasaktan. Kasi nga po, napakarami din yung mga naire-report din dito sa Police Regional Office Cordillera na mga bata na biktima po ng rape at ang masaklap pa dito, mga kamag-anak po nila, ang mga perpetrator po nila. Last week lamang, kinover natin tong story about dito sa pinatay, dito po sa Itogon, Benguet. Pero mamaya po, abangan natin ang ating pakikipagtalakan sa Police Regional Office Cordillera. Magbabalik ang Morning Balitaktakan. Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Nais naming ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalala bukas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatanda ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Rest bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Nagpa-rest bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba sa mantipunta. Kasama ng mask, hugas at iwas, protektado tayo pag may rest bakuna. Patunayang ligtas at mabisa ang rest bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline.
pagbibigyan ko ang mga sakripisyo niya sa taong bayan. Mapagbigay po kayo. Nakikita kong mahal na mahal ninyo ang inyong pamilya. Tama ka. Kaya nag-aalala ako. Paano ba matapos itong pandemyang to? Para matapos, umpisahan na ninyo. Magpabakuna na kayo. Dahil ko kayo, magpapabakuna ako. Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalala bukas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, panatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Res bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Ayan, nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Nakakasama na po natin live si Police Major Marcy Grace Maron ng Regional Chief ng WCPD Cordillera upang pag-usapan ang iba't ibang issue ukol sa mga kababaihan at kabataan. Ayan. Ma'am, good morning po. Yes, ma'am. Good morning po. Ayan. Ayan, naririnig natin siya sa kabilang linya, no? Pero sige, ayusin natin yan in a bit, mga kabalitaktakan. Kasi nga din naman, sa nakaraang pandemya, dumaan na pandemya, tumaas po ang mga kaso ng ng violence against women and children. Partikular na po ang rape. Kasi nga din po, puro lockdown and nakukulong yung mga bata sa kanilang mga abuser. Nakakalungkot po na balita para sa ating mga kababayan at also na din sa ating mga kababaihan. Medyo hirap po sila na makapagsumbong kung minsan sa ating mga kinauukulan. Kasi nga din po dahil sa mga lockdown at iba't iba pa pong mga restriction, kung minsan yung confidence nila bumababa at nahihirapan yung ating mga kabalitaktakan at yun nga din po yung issue natin na kinakaharap ng ating mga kababaihan. Pero nga rin naman, meron yung mga NGOs, pasalamat tayo, at meron yung mga non-government organizations na handang tumulong para nga din naman sa ikakabuti ng ating mga kababaihan at ng kanilang mga welfare na din kasi nga din naman nakikipagtulungan ng iba't ibang NGOs kagaya po ng Gabriela sa pag-abot itong mga mga pag-abot or pag-reach out sa ating mga kinaukulan upang maisumbong at maipaalam sa mga otoridad itong nasabing issue na to. Kasi nga din naman, mga kabalitaktakan, it is very important na malaman ng kanilang mga otoridad kung ano talaga ang naging epekto ng pandemya sa kanilang buhay at yun nga din para naman maging informed ang community at maiwasan itong mga ganitong mga isyung ganito. Ayan, kasi last week yung sa Itogon nga po mayroon tayong issue ng ni-rape na bata. At makakasama natin din dito sa Tirada sa Umaga si Beberen. Ayan. Oo. Maraming salamat, Charles. Alam nyo nga, doon sa pinikwento nga ni Charles na na-rape na bata at kaya dapat lagi tayong mag-ingat, especially sa mga magulang, lalo-lalo na kung ang mga paligid po natin ay medyo hindi po safe ang area. Pero nevertheless, ang ating paligid kasi hindi naman natin masasabi kung safe ba talaga o hindi kasi kahit anong paligid natin. Meron talagang mga tao nga na talagang gumagawa ng mga ganitong pang-aabuso. Pero bago yan,
ikukwento ko na syempre ang nangyari sa date. Dahil hindi na ako makapag-antay, ikukwento ko na po ang ating date with the winner sa aming Valentine's Palaro. Love story po ni Mr. Marlon Sotero and Ma'am Daphne Sotero. Of course, they are already married. Ang nangyari po, noong sila ay nagliligawan pa, medyo kapos itong si Mr. Marlon. And with that, ang lagi pong nagbabayad noon ng kanilang dates ay si Ma'am Daphne dahil isa nga po siyang nurse. Kaya ayaw sagutin ni Ma'am Daphne noon si Mr. Marlon dahil nga, naku naman, bakit ako pa ang nanlilibre naman sa atin? And noon pong nakita ni Mr. Marlon ang pagkakataon, sabi po niya, this is my time to treat and date my wife. Alam niyo yun? Na parang despite na wala siyang budget, wala siyang pera, kasi medyo kapos pa rin si Mr. Marlon ngayon. Sabi niya, kakapalan ko ng aking mukha, magko-comment ako kahit na makita ng mga tao na ganito, na wala akong panglibre sa asawa ko, wala akong pang-date, kakapalan ko na ang mukha ko at sana pala rin. And ayun nga po, siguro bumulong sa ating si Cupido, bumulong dito sa Morning Balitaktakan, sila nga po ang nanalo. And doon po sa kanilang date sa Lemonade, ay isinama pa po nila ang bunga ng kanilang pagmamahalan na si Matthew Ethan. Ayan po, no? Alam nyo, kakaiba yung love story na ganito dahil madalas ngayon ang mga babae, ang gusto nila, sila yung ginagastusan, sila yung, alam nyo yun, sila yung laging trinitreat, trineregaluhan. Pero kakaiba po magmahal si Ma'am Daphne dahil kinaya niya po na siya ang gumastos para lang po sa kanilang relasyon. Ayan, mamaya po or bukas mapapanood nyo ang full na video ng kanilang Valentine's date. And with that, mga kabalitaktakan, binigyan ko lang kayo ng konting pasilip, kwento, di ba? Kwentong pag-ibig na talagang namang nakakamangha dahil sa mundo na talagang gumagalaw ang pera, gusto ng mga kakaiba, gusto ng mamahaling mga bagay, ay may mga tao po na patuloy pa rin nagmamahal despite po ng challenges. And babalikan po natin yan. Babalikan natin si Charles para po pag-usapan na ang mga violence against women and children. Mamaya yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Bakunado na kami, wala na kaming pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalala lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, panatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Res bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Hello, good morning. TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders. We turn houses into homes.
magulo, walang direksyon, at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winifred Ambas Jr. At dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan dahil po sa pag-rehabilitate sa akin, ngayon po ay hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki po na tulong ng rehabilitation center sa akin dahil po ngayon, maayos na maayos po yung buhay ko. Maganda na po at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagdodroga. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay at sa ngayon nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na nalulong sa masamang bisyo para magbago. Di sa mga gumagamit po ng pinagbabawal na gamot dyan, tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay nyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan, sa bisyo, wala kang panalo. Isang winning story na naman ang makikita natin ngayong umaga because love is still in the air and if your partner is really listening to you, even the smallest details of what you say will be important to that person. Ngayon ngang umaga, a unique proposal ang makikita natin with our guest, Miss Ronica Cabansag. Good morning! Morning po. Wow, ang ganda ng ngiti ni Ma'am Ronica. Ngiting may pag-ibig. Ayan, Miss Ronica, bumati muna tayo sa mga nanonood sa atin. Binabati ko ang parents ko, yung maid of honor ko, si Jill, nanonood sa ngayon, and sa mga friends ko. Right. Good morning, Miss Ronica. And puntahan na natin ang mga may init at curious talagang tanong. When you met Sir Jerome, Miss Ronica, gaano kayo katagal at paano mo nga ba siya nakilala? Almost 2 years po. Pakilala kami, klase kami ng first year college sa nursing. Wow! Naging magkaibigan pa kami doon. Nursing students pala ang ating mag-jowa or should I say mag-fiance. And Miss Ronica, kwento mo naman sa amin yung proposal. Ano nga bang nangyari? Kasi you've posted it in your Facebook page. Gusto naming ikwento mo naman how you went into the room. Ano yung naging emotions mo nung nakita mo yung arrangement when he will be proposing? Naiyak. Nagulat po. Kaya nung ihan niya akong silip yung kwarto niya, yung silip ko po, sinara ko kaagad. Kasi hindi ko po ina-expect. Parang, yung at first glance, parang nakita ko mga ilap na yung dating kata, tapos sinara ko siya. Pinagsisingkit sa utak ko. So, parang nagbubusara ko ng for 5 minutes na umiiyak. Na walang pang sinasabi o nangyayari kasi bukas na lang ako. Tapos nung pumasok na po ako, ayun na po, pinalaro na po niya sa akin. Yung favorite yung po namin. Doon po, ipinawa yung mga gusto ng sabihin. Parang nag-build siya ng mga out of 2 sets or 3 yung mga words. Right. Ang napaka-unique nga no ni Miss Ronica. Miss Ronica, did you anticipate na magpo-propose na ba si Sir Jerome? And talagang online gaming ba yung isang bagay na talagang you have a common na ginagawa? Siguro may intuition na pa na ito-propose sa mga 5%. Kasi sabi niya, punta daw ako na magbibigay sa kami surprise daw siya. Sabi ko, yun na kaya yun. Mas ayaw ko pong mag-assume or mag-expect yung nagkat, tapos hindi nangyayari ang birthday. Masasaktan ka. Ganun kasi.
Kahit pumasok sa utak niya, tapos hindi ko siya in-birthday. Parang siguro, baka meron na siyang shade or what bakit. Yun nga. Ganun po. So, hindi talaga ako masyadong Tapos Miss Ronica, no, kahit na sasabi niyang may surprise siya, hindi ka pa na-surprise ka pa rin lalo kasi kakaiba nga pa rin yung ginawa niya. And Miss Ronica, ito naman, in your Facebook page, in one of your posts, sinabi mo nga na si Sir Jerome is an extreme extrovert. During your relationship, the years that you were together, were there any challenges? And how did you support him? Actually, akala ko po yung susunod na ganyan. Hindi ko talaga house na. So, namit ko siya. Iba pa talaga. Extreme introvert talaga siya. So, challenges po namin siguro kasi meron kami pagkakain. Ito po kasi, po or yung approach sa isang vocational na po. So, kung meron po akong problema, gusto ko po direct to sa sasabihin sa'yo. Ito kaagad. Ito po, ang kanyang way ng pag-approach. Kung may problema, gusto ko siya para makipag-isip sa babalik para makapagsalita ng maayos. Ako, ang feeling ko, kilalayo kung ang mga kautan ko. Ako, pinapansin din. So, yung pag-explain ko po, yung kanyang characteristic of behavior at siya. Nagka-adjust ang pamahal. Tapos, tanggap namin kung paano po yan. Yun lang naman po yung Right. Miss Ronica, that's really something that is a heartwarming talaga when it comes to his efforts. And ito naman, Miss Ronica, do you have any tips to our younger generation who's seeking for love? Meron ba dapat tayong isang quality na dapat hanapin sa isang partner? And any tips then to make your or any relationship last? Ang masasabi ko siguro, sa aming both, meron kami common na like, so doon po kami nagbabansin. Meron din po kasi pang relasyon nila. Isang partner man. So, mapag-usapan siguro yung mga bagay na din. So, lang siguro yung alat ng sama. Or ito yung alat ng oras natin together. Kung tayong oras together, may oras din sa himself or for herself. May sarili rin po. So, time management siguro po talaga. At ang mapapahayag lahat po ng problema magandang usapan. Meron may problema kapag usapan niyo maayos din po. Pagkakarinigan po. Kasi kung mag-start na mag-aaway sila, wala pong mangyayari. Pagkakarinigan po naman mag-aaway. So, mas maganda mag-isip ng Certainly. Thank you for the tip, Miss Ronica. And talagang natuto kami with your love story. And Miss Ronica, batiin lang ulit natin lastly yung mga nanonood at sumuporta sa inyo ni Sir Jerome. At sino na rin yung mga gusto nating pasalamatan? Maraming pasalamat. Actually, yung mga yung mga actually, kakatapos ang sumupasala namin. Yay! Kami dati po, tumulong po sa amin natin yung mga po namin lumalo. Salamat po talaga. Tapos yung mga suppliers po natin, napakagaling at napakaganda po ng ginawa nila sa po namin. Wala po akong masabi. Salamat po siguro po isa-isa sa ESP Marine organization. Yung pinipita po sa akin, sa po, yan po yung taker po. Ayun. Maraming salamat po. Alam po lahat. Masensya na kung may nakamit.
na po. Ang dami. Again, Miss Ronica, congratulations and maraming salamat for giving us your time this morning. Ayan na nga, mga morning barkada. Love knows no boundaries and communication would always be the key in a long and lasting relationship. Kayo ba? What are your tips to make each relationship last? Syempre, mag-iingay pa rin kami maya-maya sa barangayan at babalikan natin ang ating gentle giant in a while. Pero tutok-tutok lang dito pa rin sa Morning Balitaktakan. Stressed ka na ba? Normal lang yan. Minsan, may mga pagkakataon lang talaga na no-overwhelm at nababahala tayo. Pero ngayon, may katuwang ka na. Ipinakikilala ang Lusog Isip, ang unang mobile app para matugunan ng mental health concerns na iniaangkop para sa mga Pilipino. May mga tools sa app na matutulungan kang mapangalagaan ang iyong sarili at kaisipan araw-araw. Sa Lusog Isip, may tulong na nakahanda para sa'yo sa ilang taps lang. I-download na ang Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Bakunado na kami, wala na kami pangamba makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalala lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Press bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Ayan, nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Ayan, dito po sa Tirada sa Umaga, pag-uusapan natin po WCPD Cordillera. Ayan, okay na ang linya natin kay Police Major Marcy Grace Maron ng WCPD Cordillera. Ma'am, good morning po. Good morning, sir, at sa lahat ng mga masugid na tagapagsubaybay sa inyong programa. And advance ay belated Happy Valentine's Day. Yan, okay po ma'am. Ma'am, unang-una po sa lahat, thank you very much po sa pagpapaunlak sa amin ng interview ngayong umaga. Pag-usapan na po natin ma'am, diretsohin na po natin. Kumusta po ang mga naitatalang kaso natin ng pag-abuso or dito po sa krimen sa mga kabataan at mga kababaihan dito po sa Cordillera, ma'am? As to the data po namin, comparing for the period na 2020, January to December 2020 as compared to the same period of last year, 2021, nakatala po tayo ng 584 noong 2020 cases. At bumaba po ito noong 2021 which is 560. So, bumaba po siya ng 24 cases po. Okay po. Sa 2020 ma'am, medyo balikan ko lang po kasi medyo malaki yung naitala natin. Ano po dito yung pinakamalaking naitala natin ng 2020 at saka 2021 ma'am? Sa pareho rin po, yung top 3 cases po natin dito sa Cordillera is violation of yung RA 9262 or the Anti-Violence Against Women and Children Act.
followed po ng rape. And pangatlo po na top is yung Republic Act 7610 or yung sa Anti-Child Abuse Law. Okay, ma'am. In terms of violence against women, ma'am, medyo tumaas po dito, no, yung kaso natin noong 2020. Ano po yung nakita nating rason kung bakit tumaas po ito, ma'am? Isang nakikita pong rason is yung sa dahil po sa ating yung sa COVID kasi po nag-lockdown po tayo, so confined po yung ating mga babae at mga tao, confined po sa bahay nila, kaya po yun po ang isang reason na nakikita po natin ng pagtaas po ng mga cases natin. Nakakalungkot po, ano. Ma'am, balikan ko lang po dito sa violence against women. Sino po yung mga perpetrator or mga suspect po dito? Karamihan po ba mga asawa or family relatives? So when it comes po sa RA 9262 po or yung Anti-Violence Against Women and Their Children, yung perpetrator po nito is yung mga partners nila, yung mga live-in partners, yung mga husband, past and present relationships po. Naku po, nakakalungkot kasi na-lockdown tayo, ma'am. Pero ma'am, dito naman po sa rape, kasi ito pa rin po yung isa sa mga concerning na mga kasong na itatala natin dito sa Cordillera. Kumusta naman po, ma'am? Sa rape cases po, yun nga rin po, mataas po siya nung 2020 pero bumaba naman po siya nung 2021. Actually po, meron po kaming program as an intervention po sa increasing cases ng rape. So, ngayon po, ini-implement po namin yung implant panio. Actually, this anti-rape campaign was adopted sa Ifugao. Kasi noon po sa Ifugao, mataas po yung rape cases nila. So nung in-implement po nila itong panio, yung implant panio, nagkaroon po ng noticeable decrease ng rape cases nila. So nakita po natin ng aming ng command na ganito, this is very effective, kaya po inadapt po ito that will be implemented in the whole province of Cordillera. Okay po, ma'am. Ma'am, dito po sa rape, nakakalungkot po na may mga kaso ng incest rape dito. Sa ngayon po, ma'am, 2022, kumusta po yung mga naitatala nating kaso, ma'am? So, sa 2022 po, ngayong January, hindi ko po kasi nakuha yung data ng this January to present, 2022. Hindi ko po nakuha. Pero nung last year po, 2020 as compared to 2021, bumaba naman po yung rape case. Okay po, ma'am. Ma'am, dito po sa rape, marami pa rin po ba yung incest? Kasi ito yung malaking problema na matagal na tong problema sa ating mga pamayanan dito sa Cordillera, ma'am. Opo, yun nga po ang nakakalungkot kasi meron pa rin yung mga incest rape. Kaya po, puspusan po yung aming kampanya laban sa ganitong mga klase ng krimen. At we encourage po yung sa community na makipagtulungan po sila para masugpo yung mga ganitong klase ng krimen. But in terms of all these cases, ma'am, lahat po ba ng mga almost all of our cases, nahuhuli po ba ang mga perpetrator or ano po yung nakikita, ano po yung naging resolution or naging disposition ng mga naisampang kasong ito? Lahat po ba na ipakulong or yung iba pinag-usapan na lang sa loob ng pamilya? Ano po yung naging disposition ng mga kasong ito? Karamihan po naman sa mga cases po ng rape namin is naka-file po sa court. At nahuhuli rin naman yung mga ibang perpetrators. Pero some of the perpetrators din is at large po sila kasi nga
it is a regular filing, parang hindi pasok sa warrantless arrest yung mga cases. Okay po, ma'am. So, pero yung mga incest rape, ma'am, kasi medyo curious pa rin tayo dito kung bakit napakarami pa rin yung mga nare-rape na mga bata ng kanilang mga relative. Meron po ba yung mga instances na pinag-uusapan na lang sa loob ng pamilya or nagde-decide yung family na hindi ikulong yung suspect? Kumusta po, ma'am? So far, sir, marami naman na po yung mga nagpa-file na po ng cases. Gone were the days na, di ba, pinag-uusapan na lang sa pamilya. Pero karamihan po, at wala pa po akong na-encounter dito as per sa data namin, karamihan naman po is na-file sa case kahit incestus po. Inire-report na rin po nila. Okay. So that's good. At least na ire-report na, ma'am, at nafa-filean po ng kaso. Balik po tayo dito sa violence against women, sa mga kababaihan natin. Ano po yung mga classic na mga, or pinakamarami dito, ano po siguro yung mga scenario kung bakit nasasaktan itong mga babae or sinasaktan itong mga babae? Kasi meron, nagfo-fall din ata to under doon sa hindi pagbibigay ng sustento ng mga asawa nila sa kanilang mga female partners, yung economic abuse na sinasabi natin. Kumusta po ito, ma'am? I-breakdown lang po natin, ma'am. Karamihan po sa cases na natatala po namin na anti-violence against women and their children is pinakamarami po is yung physical violence. Physical. Yes. So usually po ang reason minsan ng pag-alitan ng mag-partner o mag-asawa is yung suspect or yung perpetrator po is under the influence of liquor. O dahil po sa nagsiselos sila, yung po jealousy. But in terms of economic abuse, ma'am, kasi pandemic, medyo hirap kumita yung mga male partners nila or kung sino man ang breadwinner. Marami din po ba tayong ganitong kaso ng economic abuse kung saan nade-deprive ng pera or mga sustenance yung kanilang mga partners? Wala lang pa. Very minimal lang po. Karamihan po yung physical violence po. So, ma'am, pwedeng balikan lang natin yung sinabi natin kanina, no, na para naman yung aggressive campaign natin against these cases mabawasan po. Ano na po yung ginagawa ng WCPD po, ma'am? So, ang ginagawa po namin interventions or activities or mga programs is nagko-constant lectures and dialogues po kami sa mga community regarding po sa para ma-educate po sila about gender-based violence and other related laws. Nagdi-distribute din po kami ng IEC materials. We also, in coordination po sa Police Community Relations Office or yung sa PCAD, we engage with the community, focusing po sa awareness and prevention activities regarding gender-based violence. And we also strengthen yung different communities or councils or yung mga agencies. We cater primarily on the welfare and protection of women and children. To include po yung mga barangay council for the protection of children. We also po sustain police operations such as yung police presence and yung nagpapatrol po kami sa mga vulnerable areas, yung mga far-flung areas. We also strictly implement yung ordinances, just like yung curfew, yung mga dispensing liquor to minors, and yung mga sa mga bars po. We also po conduct yung mga case conferences or yung mga family counseling and seminars with regards to the effective parenting and responsible parenting. In-encourage po din namin yung mga pagpapile ng appropriate cases sa mga suspects. At we follow up din po yung mga cases. And isa pa po para mapakuan yung pagpapile ng case, we also continuously conduct yung mga enhancement trainings or skills para sa mga WCPD personnel na nagha-handle po ng mga cases. Okay po, ma'am. Ma'am, last na lang po na katanungan. Itong mga cases na mga po ito is
Ayun, medyo naputol si Ma'am. So, nakakalungkot nga lang po no, na maraming mga naitatalang mga kasong ganito dito sa Cordillera kasi nga din naman napakalayo or far-flung yung ibang mga lugar para ma-reach ng ating mga pulis. Pero Ma'am, panghuli na lamang po, karamihan po ba sa mga kasong naitala natin are far-flung areas or dito po sa Baguio City nangyari? Saan po, ano pong probinsya etong nakapagtala ng maraming mga kaso ng VAUSI, Ma'am? Actually po, ang pinakamarami pa rin po na natatala ng mga cases is dito po sa Baguio and Benguet. Hindi naman po, wala naman po yung mga cases natin dito sa Benguet na far-flung areas kasi kaya late na nag-report sa mga kapulisan natin. Kumusta po yun, Ma'am? Mayroon din po kasi we cannot discount din po yung mga reasons kung bakit hindi sila nag-report agad is i-consider po natin na yung mga restriction, yung travel restriction. Kaya siguro may mga cases din na nagre-report ng late. O baka may mga cases din na hindi nila nire-report kasi nga din sa travel restriction. Kaya we cannot discount yung mga possibilities po na gano'n. Okay po, Ma'am. Ma'am, panghuli na lamang po ang inyong mensahe sa ating mga kabalitaktakan na nanonood ngayon sa ating programa. Go ahead po, Ma'am. Unang-una po sa lahat, magpapasalamat po ako sa opportunity na binigay ninyo po sa amin sa ngalan ng aming Regional Director na si Police Brigadier General Ronald Oliver Lee. Salamat po. At nabigyan niyo po kami ng pagkakataon para maipaabot yung aming mga intervention or activities and mga programs with regards sa mga women and children. At I encourage po ang mga listeners, yung sa community po, na makipagtulungan at patuloy na supportahan po yung mga programs namin para po makamit po natin yung sinasabi nating safe place to live, work, and do business po. Thank you po. Okay, with that, Ma'am, maraming salamat po ulit, Ma'am. Maraming salamat din po. Ayan, yan po si Police Major Marcy Grace Maron ng WCPD Cordillera. Naku, nakakalungkot pong balita, no? Pero mamaya po mga kabalitaktakan, isa sa ating mga pagdedebatihan sa Barangay Niangay kung ano ba ang inyong mas gustong luto ng inyong itlog. Nako, perfect na perfect yan. Para sa mga nagbe-breakfast, boiled or scrambled, mamaya po yan, pag-uusapan natin dito lang sa Morning Balitaktakan. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts.
Ito na ang Barangay Ay, Nyangay! Akala ko Ayan, morning ayan, balitaktakan. Excited ako Sorry sa na. ating pag-uusapan ngayong araw. Yan. Dahil, favorite nyo din bang kumain at lumamutak ng itlog Yan. ng manok? Ayan. Bakit ka tumatawa? Lumamutak ng itlog at kumain ng itlog. lumamutak? Pero alam nyo ba, ayon kay Papa Noel, meron daw 100 ways on how to cook itlog. Pero ang mga Yan. kilala lang natin ay usually scrambled and boiled. Ay, boy. Ano nga ba ang mas masarap na luto ng itlog? Scrambled or egg? Yan ang ating pag-uusapan ngayong umaga. Sino Yun. ang team scrambled? Akala ko ay tuturo mo ko Oo, eh. At sino ang team boiled? Team boiled. Siyempre, ikaw lang. Alam mo ng mga ko. Alright. Oh, Yan. nauna na. Go. Bakit? Mm. Mm. or boiling temperature para makuha mo kung ito soft, medium, and hard-boiled egg. So, mas mahirap siyang lutuin, mas matrabaho kung scrambled egg. Basta mainit ang cooking oil. Yan, sana po. Ayan. Yan. Mainit na lang siya. Ilatag mo Oh. yung scrambled egg. Luto na. And syempre, favorite yun ang scrambled egg. Yan. Well, very well said. Oo. Team boiled, paano tayo? Alam nyo mga kabalitaktakan, ang pagluluto ng itlog, naku, parang pagmamahalan lang yan. Dapat may perfect timing at dapat fresh na fresh ang gagamitin mong itlog. Kagaya ng iyong pagmamahal sa inyong minamahal. Oo. Kasi nga din naman mga kabalitaktakan, kapag boiled egg, it is also very versatile. Alam nyo kung bakit? Pwede niyang ilagay sa lugaw, pwede niyang ilagay sa adobo, pwede niyang ilagay kahit anong dish. Kaya nga nang naman mga kabalitaktakan, ano yung boiled egg, iluluto mo lang, hindi mo na kailangan ng masinsinang atensyon. Timing lang, diba? Oh. Hindi, mas madali pa rin lutuin Oh. ang scrambled eggs. Kasi yun bakit? nga, yung point ko kanina, no? Oh. Kasi, Anong point mo? masyadong malakas yung frequency ng boses ko. Ayan. Oh. So, ang nangyari dyan ay, syempre pag scrambled egg, madali lang siyang lutuin. Under 3 minutes, tapos na yan. Pag hard-boiled egg, kailangan pang tansyahin. Orasa mo, 7 minutes. Kasi yun na yung perfect na boiling time or cooking time rather ng pagluto or 7 to 10 minutes para sa perfect na hard-boiled egg. Paano kung nagmamadali ka na? Di talagang hintayin mo pag scrambled. Syempre, madali na yun. And syempre, favorite yan ng kids ko. Kay scrambled. Team scrambled eggs tayo. Hindi, team boiled pa rin. Alam mo Wow. kung bakit. Ano? Pwede mong baunin. Hindi mo na kailangan ng hindi mo na kailangan balatan. Balatan mo na lang kapag kakain ka, kapag kumain ka sa bus, good luck na lang sa utot mo. Gusto ko yun. Diba? Kaya na nga din naman mga kabalitaktakan, kapag boiled egg, pwede mong buhatin yan. Or hindi masyadong messy. You can eat it anytime. Kailangan mo lang ng asin. Pero alam nyo ba nung isang araw, Ano? kinabahan ako doon sa boiled egg na binili ko kay kuya eh. Bakit? Kasi yung asin, alam mo yung parang pakipakit. Alam mo to, kuya, mahuli ako dito ah. Iba na pala, hindi na pala asin. hindi pala yun asin. Oo. Ayan, para naman sa ating last round. Pag-usapan naman natin yung hindi lang pagluto. Nutrition naman. Yun. Ayun, gusto ko yun. Gusto ko yung Gusto mo yun. nutrition. Ano nangyari Siyempre, sa pag... Kaya mo yan. Siyempre, pag scrambled eggs, mga kabaranggayan, siyempre, you can turn it into omelette. And ang dami mong pwedeng ilagay dyan, as simple as cheese omelette, sayote, lalagyan mo siya ng scrambled eggs, lalagyan mo ng gulay, you can infuse anything pagdating sa sa scrambled eggs. And aside from that, ano yung sabi mo kanina sa akin? Madali siyang dalhin. Madali din naman ibaunin ang scrambled eggs. Maghanap ka pa ng Tupperware. Di supot na lang. Ziploc. Yan. And Ayan. aside from that, pag scrambled egg kasi, marami kang varieties ng cuisine na magagawa from a scrambled egg. And sino ba namang hindi may favorite ng scrambled eggs, diba? Ako. Char. Hindi kita lulutuan ng scrambled Sorry eggs. na. Tandaan mo yan. Sorry Ngayong na. breakfast natin. Oo.
Sa akin naman mga kabalitaktakan, kapag nutrition-wise, boiled egg na lang. Perfect na perfect sa ating mga nagpapapayat dyan. At hindi mo na kailangan ng oil. Lagay mo lang sa mainit na tubig. Pwede lang sa mainit na Kaya tubig. gusto ko ng egg na nangyari sa dila natin. Ako ayoko ng hard-boiled egg. Kasi bakit? nga, bakit Ayaw mo ba? ng hard? Gusto ko ng scrambled eggs. Oo. Yan. Ano Oh, masasabi Kapitan? kaya ni Kapitan? Ano, Kapitan! Kapitan? Matapos yung mga usapang itlog nyo, ng Ah. manok, mga kabaranggayan. Itlog ng manok. Pero kahit ano pa yan, sabi dito, sa Times of India, nako, From as India. per the USDA Nutrition Database, hard-boiled eggs contain more protein than scrambled eggs. It also has fewer calories and more healthy nutrients like B-complex, vitamins, and selenium as compared to scrambled eggs. However, scrambled eggs contain more healthy fats. Ayan. So, sa nutrition fats. naman, okay din. Siguro depende lang din sa hinahanap ng inyong katawan. Kung ano ba ang kailangan mo bang magpapayat, magpataba. 'Di ba? Tsaka masarap talaga ang egg dahil very nutritious siya. And also, pang breakfast. Bakit ka nutritious? Nutritious. Inayos ko na. Oh. At saka pwede siya sa Nutritious. lahat ng pagkakataon. Pwede mo siyang isama sa madaming mga pagkain. Alright? Sabi nga ni Ma'am Shisheki, pwede mo siyang kung ano-anong gawin mo dyan. And doon naman sa boiled eggs, pwede mo siya ilagay sa mga pansit. Di ba? Ganon. Lugaw. So, kayo, mga kabaranggayan, anong mas gusto nyong luto ng inyong itlog? Scrambled ba? Or boiled? Pag-uusapan natin ang inyong mga komento sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan! Bayad po. Ako, anak. Tabi mo na yan. Para masuklian ko ang mga sakripisyo niya sa taong bayan. Mapagbigay po kayo. Nakikita kong mahal na mahal ninyo ang inyong pamilya. Tama ka. Kaya nag-aalala ako. Paano ba matapos itong pandemyang to? Para matapos, umpisahan na ninyo. Magpabakuna na kayo. Dahil ko kayo, magpapabakuna ako. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Ayan, nagbabalik kami agad dahil miss na miss namin kayo agad and miss na miss ko na din ang ma-in love at magmahal. Kaya naman, sana sa aking future na magiging hobby, mag-propose ka naman ng medyo, kakaiba naman, di ba? Kagaya nga nung kwento kanina ni Ma'am Shisheki, nakakaibang online proposal. Tamang-tama yan. Kasi we wanted to show just love. And wag na nating, we do not want to use violence in women. Actually, hindi lang women, men as well. But there are just a small number that goes in public to discuss this because in the social norm, dahil lalaki ka, dapat hindi ka naaapi. But in some of the recent studies, there are the number is actually troublesome kasi parang ang dami din pala nila who undergo such violence against their partner and other people. Kaya let us make sure that we do not violently use our words and actions towards other people. Love
love wins naman tayo. Ay, Oh, yun. Nakalimutan ka, girl. At yun nga din naman mga kabalitaktakan. Love wins noong nakalipas na February 14 dito nga din sa pa-promo natin dito sa RNG. Kaya naman yung mga mag-lovebirds dyan be open na ikwento din kung ano ang inyong mga naging love story para nga din naman sa susunod na Valentine sa 2023. Nagre-ready na. Baka pwede nang makasali ulit dito sa pa-date ni RNG ni Lemonade. Oo, ay, sarap. Tama yan. And mga kabalitaktakan, doon tayo sa boiled or scramble. Boiled Kahit or ano pa scrambled. yan, kung ano ang inyong gusto, ang gusto ng inyong mga puso. Talagang Valentine's pa rin, no? Kung ano ang tinitibok ng inyong mga puso, kahit anong itlog pa yan. Basta yun ang inyong gusto. Go, go, go. Basta isipin nyo lang dapat healthy living tayo. Naku, may mga namili na ba kung anong mga itlog ang gusto nila? Meron. Sabi sa akin ni Eric, napaka-life-changing ng topic. Thank you, Bok. Thank you. Actually, nakakatuwa. Sabi niya, sa akin, poached egg. Uy, ano pa na yung spelling nito? Bok. Pero yung sa akin, all goods na no need cooking. Ay? Nako, anong itlog yung no cooking na yan? Anong hilaw? Kasi pwede sa Japan. They're putting the raw egg doon sa kapag mainit yung rice, parang magiging sticky na something which is masarap daw. Pero I don't know if masarap yung itlog na walang luto. Bakit ba? Ayaw mo ng eggs? Kasi nga din naman, para naman sa akin mga kabombo, mga kabalitaktakan, kung ako ang tatanungin, scrambled na lang. Alam mo yung with mayonnaise, napaka-fluffy nun. Oo, napaka-fluffy nung scrambled na mayonnaise, tapos may ham. Naku, sarap-sarap naman yan. Tapos sabi pa ni Winter dito, kakampi muna ako kay Ma'am Shekai na kasi ang scramble may asin na, pero pag boiled egg, kailangan mo lagyan ng asin pa. Tama. Kaya sabi ko nga kahit anong itlog pa yan, basta masarap sa inyong panlasa. Go, go, go lang. And with that, gusto ko pong batiin ang pamilya ko sa La Union. Hello, Mama and Dado. Hello po, 2 Billion and Mainit Family. Beba Lalabs. Hello, shout out sa inyong lahat. Sa mga pinsan ko, lahat ng nanonood sa La Union, Pangasinan, at syempre Baguio City. Good morning! Yes, and syempre lipad muna tayo sa Nueva Vizcaya. To my kids, to my sunshine and Polaris anak, good morning. I will talk to you very soon. And to my mother and father who is celebrating their anniversary, happy anniversary, and we love you so much. And of course, marami tayong new viewers. Thank you so much. Hi. Thank you so much. Meron nga din bumati din sa atin sa YouTube, sabi ni Sir Mikey, hello po. Hi din po. Thank you and happy viewing, happy listening to everyone na nanonood sa atin. Ayan, shout out din sa family natin dyan, Limon family dyan sa Tagudin, Ilocos, Fontanilla family dyan sa Nueva Ecija, Audrey Deliso, and also Lawrence Piagola, Jacob De Vera, nanonood ngayon dyan sa La Trinidad at NCR. Oo, tama. Maraming salamat. Ang dami natin nga talagang bagong mga viewers na talagang nagstay sa ating morning balitaktakan. And with that, gusto din namin pong magpasalamat sa Musar and sa Dizon Clinic and of course, Maranan and Ballesteros Optometric Clinic. Oo nga. And of course, we just wanted to acknowledge yun talagang new viewers natin from Rizal Province, Jojo Gamboa. We also have dito, napakalayo nito sa LA, La Trinidad, Panga, Vera. Thank you so much. And kanina pa meron si Sir Agustin that is from other parts of the region. Maraming salamat. And syempre, di papahuli ang ating napakagandang furniture provided by TG Home Builders. At kapag nakapagpahinga ka naman sa mga furniture, lumabas ka naman at mag-adventure sa Pugad. Yan. Refreshing drinks also offered ng Batang 90s. Ako excited na talaga kami. Ililibre mo ba ako mamaya? Chas, mukhang masaya ang yesterday mo, Akin si kahapon eh. Sana all. Kaya tanggal yung mga sakit-sakit na yan. Kasi sa Pau, wala nang aw. Baliktad ba yun? Baliktad. Ulitin. Ulitin natin. Absent ka nung nag-practice tayo Sorry. Oo, busy ako nun. Sige nga, ano ba? Sige na, go. Dahil wala nang aw sa Pau. Yun. Perfect. Maraming
maraming salamat ulit mga kabalitaktakan ang nag-iisa pa rin napakaliit pero napakakulit, Randy Guzman. At magpapalam sa inyo mga kabalitaktakan upang magluto ng itlog, Charles Limon. Ilaw-ilaw ng kakulitan at kakwentuhan tuwing agahan, Ma'am Sheki. At syempre, isang Winner Wednesday ang tinapos ng inyong Dynamic Trio. Magbabalik kami bukas. Tutukan nyo kami dito sa inyong napakakulit na morning barkada, ang Morning Balitaktakan. Magulo, walang direksyon, at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winifred Ambas Jr. at dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa treatment